Sa bawat ilaw na aming nilikha, pag-asa't saya ang siyang dala. Si LHM. Pag-review tayo namin na po! Invited namin kayo ulit! December 8 po! May lantern pa rin! Mabuhay! At Merry Christmas po sa inyong lahat! Handa na ba kayo? Liwanag ngayon. Mahalin po natin ang bayan natin na Agoo. Panatilihin natin ang kapayapaan dito at kalinisan. Handa na ba kayo? Liwanag ngayong Pasko. Tradisyon. Handa na ba ang lahat? 5, 4, 3, 2, 1!